Tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamdam. Kahit na sandali kita'y mamasdan, ligaya'y tila bang walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka, sa puso kong ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo ay gagabay sa'yo, ang hali ko'y itong pagmamahal. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat, lalong-lalo na po kay Nanay Cora na nagdiriwang ngayon ng kanyang kaarawan. Happy birthday, Nanay Cora! Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Cora! Ayan, napakadami na bisita ni Nanay Cora. Nanay Cora, dahil napaka-special po ang araw na ito, kung kayo't may tao po na special na nagpadala ng mga sorpresang regalong yan para po sa inyo, at mayroon mahal po sa inyo, sa aming dakilang ina at walang kahalintulad ang kanyang pagmamahal sa amin. Happy 62nd birthday, Mama. Sana, bigyan ka pa ni God ng malusog at malakas na pangangatawan. Hiling ko din kay God na sana ay pagkalooban ka pa niyang ng mahabang buhay para makasama ka pa namin ng matagal. Ma, kapos man tayo sa material na bagay, pero sagana naman tayo sa pagmamahal na di kailanman matutumbasan ng kahit anong halaga ng pera. Ma, salamat sa pagiging mabuting ina sa amin. Hindi namin mararating ang aming kinalalagyan kung di dahil sa inyo ni Papa. Ma, salamat sa lahat-lahat ng sakripisyo at pag-aalaga niyo sa amin na magkakapatid. At ngayon na kami naman ang mag-aalaga sa inyo. Mahal na mahal ka namin kayo ni Papa, ng mga anak niyo, mga manugang niyo, at lalo na ang mga apo niyo. Muli, happy birthday, Mama. Enjoy your day. I love you and I miss you, Mama. God bless you. Nagmamahal, Juliet. Ayan, palakpakan naman po natin si Ma'am Juliet. Napaka-sweet ng message niya kay Nanay Cora. Isa pa po nagbigay ng message. Happy birthday, Mama. Wish ko po sa inyo good health, more blessings, and more birthdays. Salamat po sa pagmamahal na binibigay niyo po sa amin. Kung di po dahil sa inyo, wala po kami dito. Salamat din po sa mga sakripisyong binigay niyo sa amin. Thankful ako kay God na kayo ang naging magulang namin. Nax, naka-English para tumawa kayo. Mahal na mahal ko po kayo namin, Mama. Enjoy your day, Mama. Salamat po kami dyan sa inyong kaarawan. Alam po namin na masaya po kayo ngayong kaarawan nyo. Enjoy your day, Ma. We love you, Ma. Muli, happy birthday ulit, Ma. God bless, love, Cherry. Ayan, palakpakan naman natin si Ma'am Cherry. Oh, my dearest mother. Happy 62nd birthday sa'yo, Ma. Bilang po sa Diyos na patuloy kanyang gabayan, ingatan, bigyan ng malusog na katawan at lalong higit naway maraming taon pang dumating sa'yo. Salamat sa pag-aaruga at pagmamahal na binigay mo. Maging sa iyong mga apo, salamat sa pagmamahal at pag-aalaga mo sa kanila. Alam ng Diyos kung gaano kita o namin kamahal, Ma. Ikaw ang super at the best mother ever. Mahal na mahal ka namin, Ma. Kami ng mga anak mo ay may munting sorpresa sa'yo sa
paraan na ito, masuklian man namin kahit papaano yung pagmamahal na binigay mo sa amin. At sana ay napasaya ka namin, Ma, sa araw na ito. Muli, happy birthday ulit sa iyo, Ma. Naway patuloy kang i-bless ni God. Mahal na mahal ka namin, Mother. Mensahe mula sa anak mong bunso, Cheris. Ayan, palakpakan naman po natin si Cheris. Ayan. Nanay Cora, napakasit po ng message ng mga anak mo na sobrang mahal na mahal ka. Ano po ang mensahe nyo para po sa kanila? Maraming salamat sa aking mga anak at sa aking mga manugang nag-effort sila sa araw na ito. Maraming salamat. Ayun, palakpakan naman natin si Nanay Cora. Ayan. Nasaan na po ang malugang, ate? Pag-message ko. Hoy, malugang, wala kayo, nagkatawa ka. Baka na ka po. Pasusunod na po. Yan, happy birthday ha. Ang wish ko sa iyo sana ay marami kang marami pang panahon na makasama ka namin. Alam mo kung gaano ka namin mahal, Ma. So, ang kahilingan ko lang ngayong birthday mo, maging malusog ka, kayo ni Papa. At ang wish ko kay God, ang wish ko po sa inyo at hindi ko kay God na basta marami pa pong kaarawan, marami pa pong panahon, maraming taon pa na makasama pa po namin kayo. So mahal na mahal po namin kayo, Ma. Happy birthday. I love you, Ma. Yay! Palakpakan naman po natin sila. Ayan. Sino po ang susunod? Malugang po. Hoy, kuya! Halika na, kuya. O, ikaw na pili! Nang matapos na. Samantalahin na po natin, minsan lang po ito sa ano. Once in a Hoy! lifetime. Halika na po. Yung panganay daw po, ang titigas ng ulo nyo. Si Tita po, ito po, oh. Halika na, kuya. Hoy, huwag kayong magbog. Bye-bye po. Kuna. Pumunta na kayo! Oo, yan. Happy birthday po mga sana mapapa ang inyong buhay lang po. Yay! Ang bilis. Tagal. Yan talaga! Hoy, video mo ako. Hoy, Doc, salika. Medyo mo raw. Please, nagsalita. Di na please, bahala ka. Meron ba? Happy birthday po. Kahit po mga siraulo kami pag minsan. Kahit magulang kami pero mahal naman po namin kayo bilang talagang totoong magulang. At saka kayo po yung kahit naman po hindi kami masyadong parang ano lang kami, hindi seryoso sa buhay. Pero pagdating po sa mga anak nyo, sa mga ano po, pare-pares po kami ng damdamin. Mahal naman po namin yung mga anak nyo, katulad ng pagmamahal nyo po sa amin. Sa pagmamahal po namin sa inyo bilang magulang po namin at pangalawang magulang. Kami po bilang manugang nyo, hindi naman po kami ganun ka-sweet sa inyo kasi sabi ko hindi naman namin maipakita. Pero sa totoong ano po namin, bilang manugang po ninyo, andun po yung respeto, pagmamahal, at saka sobra pong pag-aalaga kahit hindi po namin pinapakita. Ilo po, mahal naman po namin kayo. Happy birthday po. Sana mababa yung buhay nyo. Makasama namin dito tagal. At makilala nyo pa kami ng maayos. Salamat po. Amen! Salamat. Natin si Kuya. Hoy, kuya! Ikaw na magtawag, Hoy. Tawagin mo ang dalawa. Hoy, Docs! Ang haba nung sinabi ko, wala kang sasabihin. Mga nakainom na kayo, diba? Ay, yan na, pinati ko na, happy birthday na. Alam mo, mahihayin po yung mga yun eh. Si Papa na lang, tawagin niya. Oh, si Papa, oh! Pare, oh. Toks! Ay! Okay, kantahan na po natin si Nanay Cora ng happy birthday. Ngayon, O, ikaw na ako. Di, si Papa! Wala, nagtago si Papa.
Aligwin, aligwin. Okay, kapala natin si nanay ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang, maligayang bati. Happy 62nd birthday, Nanay Cora. Ayan, Nanay. Commission to your candle na mo. Kanina natapos mo. Abay nga yung naglumo. Hindi mo nagsao. Ay, Ayun, palakpakan natin si Nanay Cora. Uli, Nanay Cora, happy birthday po sa inyo. Sana po ay napasaya kayo ng inyong mga anak sa kanilang sorpresa. Hindi pa po dyan nagtatapos ang sorpresa nila nanay sa inyo. At para may extra special po silang regalo sa inyo, nanay. Picture mo naman yung mga sa loob ng cake na yan, nanay. Ayan po. Ito, nanay, ay hugutin niyo po. Pataas. video mo na pa rin, no? Ayan, palakpakan natin si Nanay Cora! Yay! Yan, yun lang mga po. Hila, mga apo. Magkabukas yan! Dami. Uhoy! Ay, Palakpakan natin si Nanay Cora! Ayan, ang saya-saya naman ni Nanay Cora. Muli, Nanay Cora, happy birthday po! More birthdays to come! God bless you and God bless your family! Muli, isang bati muli ng happy birthday kay Nanay Cora! 1, 2, 3! Happy birthday, Nanay Cora! Palakpakan natin si Nanay! Oh, tatalbay ka, nag-message ka ni Nanay. Hindi ka na. Kada ko yan! ayun, yun. Hoy, hindi ka. Hoy! Ay, picture ninyo! Ika! Magaling yun. Sasalita na! Magamat man siguro na dito sa katakalayan na magsasalita ko nito. Siguro ito na lang siguro ang masasabi ko sa aking pinakamamahal na asawa. Sa ating dalawa, sana ay pagtibayin pa natin ang ating kasama. Alang-alang sa mga apo natin. Kailangan aking masasabi, maraming salamat po sa inyong lahat na dumalo dito. Yay! Wala bang kiss dyan, Tatay! Picture mo na sa? Di ba? Oh! Kiss!